Hi everyone! Welcome back muli sa aking channel. Ang recipe na i-share ko sa inyo ngayon, gagawa ako ng mozzarella cheese balls. At para sa ingredients na gagamitin natin dito, kailangan natin ng 5 pirasong patatas, 200 gram na mozzarella cheese, 1 pirasong itlog, 1 cup ng breadcrumbs, 1/3 cup ng all-purpose flour, 1/3 cup ng fresh milk. Gagamit rin tayo dito ng ground black pepper, salt at saka yung cooking oil para sa deep fry. Gagamit rin tayo dito ng tubig para pakuluan yung ating patatas. So ngayon, mag-umpisa na tayo. Isa lang na natin to at kailangan natin tong pakuluin hanggang sa maluto siya. Luto na siya, ngayon hanguin na natin at kailangan natin itong palamigin. Pagka malamig na, balatan natin siya. Ngayong nabalatan na yung patatas, kailangan natin itong durugin. Magpatak tayo ng konting asin at ground black pepper. Ayan. Next natin gagawin, hahaluin natin itong mabuti. Kailangan durog na durog siya. Ayan, gumamit ako ng plastic gloves para manid ko siya ng maayos. Isunod natin dito pag-prepare yung ating all-purpose flour, yung fresh milk at saka yung egg. So, pinaghalo ko lang siya. Ayan, gagamit tayo ng strainer para madurog ng mabuti yung ating all-purpose flour. Ayan, okay na tong mixture na to. Itabi muna natin to. Gawin naman natin yung cheese. Kailangan natin siyang i-slice. Ang next nating gagawin, magbibilog na tayo. So, etong kinukuha ko, eto yung patatas na dinurog natin kanina. Ngayon, ilapat natin siya, tapos lalagyan natin ng cheese sa gitna. Ayan. Ulit-ulitin lang natin ang prosesong ito hanggang sa matapos.
Pagkatapos nating mabilog lahat, kailangan natin tong isawsaw dito sa mixture. Ayan. Tapos, i-transfer natin sa breadcrumbs. Pagulungin natin siya dyan para makoated yung ball ng breadcrumbs. Yan, tapos na tayo. Ngayon, i-deep-fry na natin ito. Preheat muna natin yung ating cooking pot. Tapos maglagay tayo ng maraming mantika. Antayin muna natin kumulo yung ating cooking oil. Once na kumulo na ito, ilalagay na natin yung ating mozzarella cheese balls. Gamit ang luhit, lutuin natin to hanggang sa mag-golden brown yung ating mozzarella cheese balls. Kailangan natin tong bantayan at iwasan nating ma-overcook. Kasi once na ma-overcook ito, lalabas yung mga cheese niya. Ayan, once na maganito na yung color, pwede na ito, luto na to. Kasi yung patatas naman, luto naman na yun eh. Yung breadcrumbs lang yung kailangan natin, medyo mag-golden brown. Ayan, hanguin na natin siya lahat. Ilagay na rin natin yung second batch. Ayan, eto na yung ating mozzarella cheese balls. Napaka-cheesy niya. Ayan o, ang sarap-sarap. Sa lahat pala ng mga viewers na bago lang dito sa aking channel, kung hindi ka pa nakakapag-subscribe, mag-subscribe ka na. At i-click mo na rin yung notification bell sa tabi ng subscription para every time na meron akong mga bagong upload na mga recipe, ma-update kayo. Maraming salamat!